Task Force kontra kriminalidad at iligal na droga naman itinatag sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Formal nang itinatag sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan ang isang task force laban sa kriminalidad at iligal na droga matapos lagda ng kautusan na nagbibigay bisa sa pagtatag ng Santo Tomas Anti-Criminality, Anti-Drugs and Crisis Management Task Force kasabay ng panunumpa sa tungkulin ng mga pangunahing miyembro nito. Sa aktibidad, binigyan din ng tungkulin at responsibilidad ng mga miyembro sa pagpapatupad ng mga hakbang para sa kapayapaan at kaayusan at maging sa kalagan ng pagsunod sa tinakdang saklaw ng kanilang otoridad. Inilahad din ang mga tungkulin at responsibilidad ng task force mula sa technical working group hanggang sa action team at mga miyembro nito bilang bahagi ng balangkas sa pagtugon sa kriminalidad, iligal na droga at mga sitwasyong pangkrisis sa bayan. Nakatakda rin sumailalim sa mga pagsasanay ang mga miyembro upang mapalakas ang kanilang kahandaan sa pagpapatupad ng mga programa at operasyon ng task force. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.